Magandang hapon sa inyong lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padua. At nagbabalik tayo sa ating coverage po sa bagyong si Pepito with international name Saudel. Ngayong araw po ng Miyerkules ng hapon, ika-21 ng buwan ng Oktubre 2020. At itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000, ang unang website sa Pilipinas ukol sa mga bagyo. Ngayon po ay umpisahan natin na yung update. Ito na po yung ating final coverage since papalabas na po itong si Pepito, although bumabagal habang ito ay kumikilos patungo sa general direction po ng Vietnam at Hainan Island. So nandito po siya ngayon, tumawid po siya ng southern portions ng northern Luzon kaninang early morning at lumabas po siya sa may Lingayen Gulf around 4 to 5 a.m. At kasalukuyan ay rapid intensification na po siya sa may West Philippine Sea. Posible po siya maging isang severe tropical storm na ang hangin niya nasa 95 hanggang 120 kph. Sa mga oras nito ay based sa last update, 85 kph pa yung kanyang lakas, but the way it looks ay medyo lumalakas nga siya. At so yan po, papalabas na po yan sa ating bansa. Mag-exit po siya ng Philippine Area of Responsibility bukas po ng umaga. Kaya ang Pilipinas ay medyo sumasaya na naman po ang panahon. Although may mga padaan-daan po mga localized thunderstorms dala po ng pina-enhance na hangin mula sa timog kanluran o yung mahinang habagat. Although this is more of a localized habagat na dahil nandyan po yung bagyo. Ang October kasi transition period yan from habagat to amihan. So dito yung amihan, dito naman po yung habagat. Kaya paglampas ng bagyo, medyo mahangin tayo mula sa southwest. At maghihina na po ito habang tatakbo po ito puntang westward at maglalandfall po sa may northern Vietnam na yung darating pong Lunes o Linggo. Samantala, since ito na po yung final coverage, meron tayong susubaybayan na next system. Nandito po yan, isang aktibong low pressure area na nagde-develop dito sa may Yap Island sa Western Micronesia. Medyo yung dalawang computer models na reliable, yung European model at yung American model ay pinapakitang possible po maging isa ring tropical depression o tropical storm na mabilis din ang takbo gaya ni Pepito. At ang latest o yung current forecast as of now, mukhang dadaan po ng kabikulan. So, yan po ang initial update. Although, mamaya ikwento natin ang system na ito. Focus muna natin kay Pepito. So, ito po rin si Pepito na umiikot po sa kanyang sirkulasyon. So, yan po. Dito po siya nag-organized sa west of Pangasinan. At once na mag-develop to, tatakbo na po ito dito sa may area po ng Southern Hainan at Northern Vietnam. May possibility rin maging typhoon, although dito po medyo pumapasok po yung influx of cold air. Kita po natin itong cirrostratus. Pag ganyan po itsura ng cloudiness sa mid-levels, ay medyo malamig po yan. So, hindi po siya makakaabot ng typhoon. But anything is possible, especially pag sa Mother Nature, hindi natin 100% mga forecast yan. Kung ano magiging intensity niya. Diyan mahina po ang mga computer models. At if we move natin itong animation, so ito yung system na binibantay natin as of this time. Si LPA. Hindi pa natin check yung kanyang tag ID. Although pagbalik natin sa Friday, meron na po yung tag ID. Hopefully, hindi po siya mag-change pa rin po ng direction, paakyat, para hindi po tatama sa anumang bahagi po ng ating bansa. So, ito po yung track natin kanina, 11 o'clock. Mag-exit po siya 8 a.m. tomorrow bilang isang 100 kph na STS or Severe Tropical Storm. At dito po siya dumaan. Medyo makyat ng bahagya yung kanyang track. Base sa forecast, medyo mas mataas ng bahagya. At ito naman po yung ating tinatawag na Asian agencies forecast tracks. Lahat ng Asian agencies, iba-iba po ang forecast position nila. Nagkakalayo dahil medyo mahirap nga i-forecast itong system na ito. Since mahina pa rin po siya as of now. Okay, although pareho po ang kanilang track. Dito naman po yung global models. Ito yung isang bagyo na namuo sa labas ng ating bansa.
northeast of Taiwan, si Bagyong 20W. Wala naman po itong epekto sa ating bansa. Ang medyo delikado yung nandito. Wala pa po, but in the next few days, lalabas na yun sa computer models. So, punta natin yung windy.com pressure, rain at wind forecast mula sa ECMWF and GFS. Pasok na natin ito. Extend na natin yung forecast hanggang Monday para makita ninyo kung saan dadaan itong si LPA. At kasalukuyan, nasa YAP po siya. Unahin natin yung ECMWF. Bukas po ng hapon, pag-forward natin yan, yan na po. Isa na po siyang aktibong LPA, posibleng maging depression sa may northeast of Palau or northwest of Yap. Samantala, yung GFS model, same din ang halos position nila. Nag-agree po yung dalawang computer models. Kaninang umaga, hindi pa po nag-agree yung dalawa. Yung isa, yung ECMWF, LPA lamang, mahina. Subalit na yun, medyo magkasing lakas po ang forecast nito. So, yan po ang GFS for Friday. At ito na po yung tinatawag nating European model. So, mapapansin nyo sa Pilipinas, hapon-hapon, may mga thunderstorms pa rin magaganap. Sa Bicol, hindi masyado. But, subaybayan natin yan. Mga pag-ulan, lalo na next week. Sa Sabado po ng hapon, yan na po. Posibleng pumasok na po siya ng PAR, posibleng maging tropical depression, nasa tapat po siya ng Kabikulan, based po sa European model. So, yan po ang system na ito. Okay? At kung titingnan natin yung American model, nandito po siya halos sa baba. So, medyo nandito po yung area ng kanyang location. It's either here, okay, or dito po sa baba. So, ito kasi yung European model. So, medyo malayo pa sa mga tracks nila. Kitang-kita na rin po natin. Nag-start na rin yung tinatawag nating hanging amihan na yung last week or hanggang sa last week po ng October. Nag-start na po yan. Balik tayo sa ECMWF. I-move na natin sa linggo ng hapon. Ayan po. Magka-westward po siya dahil po yung sa taas meron high pressure steering ridge east of Taiwan. Nagpupush sa kanya towards the west. So, dito po, magiging isa na po siyang ganap na tropical storm at nakita po natin, medyo maliit lang kanyang rain area but pag dinaanan tayo niyan, medyo mabagyong panahon din makakanasan natin. So, Sunday afternoon, nandyan siya. Ang American model ay nandito din. Medyo close sila sa position. Okay? Although mahina lang sa GFS, pag mabababa ang medyo mahina yung kanyang hangin, sa actual medyo mas malakas ng konti. So, in-upgrade po natin yan bilang isang tropical storm. Pagdating po ng Monday morning, yan na po, magla-landfall po siya sa may Albay area. And diretsyong Camarines Sur. Okay? Hanggang yan po, hapon. Ang bilis naman po ng kanyang takbo, so no worries. Pagdating ng gabi ng Lunes, nasa Mindoro na kaagad. So, siguro it will take just 6 hours of bad weather sa ating reyon kung matutuloy itong mabilis na takbo niya. Ang European model, same din. Papalapit po ng Catanduanes, 8 a.m. o 6 a.m. ng Monday. Then, pagdating po ng tanghali, dadaan na po ng Camarines Sur, either Naga or Iriga. But, gaya na sinabi ko, this is a 5-day forecast. Magbabago po ito. Baka tumama ng Central Luzon o sa may Visayas. At napapansin natin, bumabalik na naman tayo sa Oktobring formation ng mga bagyo na dumadaan sa atin. Kasi 1970s, palaging October, 80s din. But yung 2000, palaging December, lalo na yung 2010 onwards. So yan po, medyo susubbo siya patungong Mindoro. So, ECMWF, GFS, halos magkapareho po sila. So, gabi, hating gabi, bago maghating gabi, nasa may west na po siya ng Mindoro, American model, ECMWF, over Mindoro. And on Tuesday, the afternoon, doon na po siya sa may West Philippine Sea, sa European model, at sa GFS, malayo na po patungo sa Vietnam din. So far, yan po ating latest sa panibagong LPA. Kapag maging bagyo po ito, bibigyan po ito ng local name ng Pag-asa as Quinta, Quinta.
At ang kanyang international name, guess what? Pilipino din po kasi nagko-contribute tayo sa international scene. So, ang magiging pangalan po sa international is Molave. Okay? Yung punong kahoy na Molave. Kaya, Molave Quinta. Yan po ang pareho Filipino names. Okay? So, let's all pray. Kailangan natin the power of prayer para hindi po ito tatama sa ating bansa. Sana mag-record itong potential na, although mabilis naman takbo niya, but posibleng maging tropical storm. So, yan po ang magiging senaryo natin sa papalapit na weather system. Okay, so dyan po nagtatapos ang aking tropical weather analysis, special coverage, final, sa bagyong ito. Okay, at sa mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padua nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. The hashtag WeatherWiser, TyphoonWiser, at maraming salamat po sa pagpanood niyo sa ating weather channel.